Dahil yung pangarap natin bahay, andyan. Minamanufacture na, ginagawa na natin dito sa Live Good. Talagang i-showcase ko mga coaches sa mga anak ko, bakit ako nagpapakasipag? May bahay na ako, may sasakyan na ako. Okay na ako kahit hindi ako magtrabaho. Pero talagang dahil kay Live Good, lumaki ng lumaki. Talagang hydrocephalus yung aking ulo dahil po sa laki ng pangarap ko po dito po sa Live Good. Kaya ano ba naman ang ating gagawin? Sa ganitong napakalaking opportunity, si Live Good perfect na yan, second to nothing. Bagamat hindi man natin sabihin perfect kasi wala pa tayong warehouse dito, but we are second to none. At wala po tayong dapat ipag-alala mga coaches, no? Dahil yung mga major concern na yan, grabe, wala na. Yung international pack is for lifetime. Yung international pack, free shipping is now for good here in Live Good. Kaya ngayon, ang daming pinakawalan ni Live Good na mga complan, di ba? Yung customer acquisition bonus na mag-overrides ka up to the 10th level depending upon on your rank. Tapos yung free shipping in an amount of $89.95, may 6 ka po na mga product. Saan ka makakakita ng ganon? Everybody needs to save money. Everybody needs to be healthy. Wala na kayong hahanapin, nandito na po sa Live Good. Okay po? So okay ba yun mga coaches na andito na yung hinahanap natin? Sa mga taong ayaw po ng network marketing, utang na loob. Ito na po yung network marketing 2.0. 2.0 na lahat ng mga pahirap, the old ways of building the network, wala na. Andito na po tayo sa membership club na nag-generates ng limpak-limpak na income. Di ba mga coaches? Isipin mo ha, 2,950, 3,000 pesos, kikita ka ng milyon-milyon. Magkano lang ang monthly subscription mo? 590 to 600 a month. So, sisiw, madali, highly affordable ng kahit sinong buwan. Di ba po? So, kaya ngayon, ang ating pag-uusapan is very exciting dahil I have here with me the 3 coaches who will tell us ano yung mga na-learn nila noong 2020 through 2023. Syempre, let us hear them. Ano ba yung nag-attract sa kanila? Coaches, you can tell to our people here, to our Live Good family, yung number 1 talaga na-attract ka, bakit talaga si Live Good ay sobrang ginagalingan mo, na inilalagay nyo talaga yung pinaka-the best nyo dyan, at ano yung mga major failures, not failures kasi nandito pa tayo, or maybe some mga mali, di ba, na ginawa po natin, na sana ganito ang ginawa ko, sana ito yung ganito, di ba, may mga sana tayo. So yun po yung mga kailangan po nating i-shout out para makatulong kung paano natin i-jump start po yung ating pong 2024. So ang gagawin ko po siguro isa-isa po kayo para makafocus po kayo, para and then later on sabay last words na po tayo. Okay ba yun mga coaches? So sino po yung willing na mag-start sa akin po mga kasama dito? Ako lang nag-iisa ditong turns eh. Mamaya ka na. Kasi pag mga inaantok na yung mga iba, ikaw na yung ito yung pinaka roses among the thorns. Kami ang thorns, ikaw ang rose. Okay. Kaya na, nag-agawan pa talaga, no? So, grabe. So, mga coaches, it's my pleasure to introduce to you one of the plague na aking mga kasama dito, phlegmatic choleric, okay? Sorry, Coach Densa, that's the way I look at you, no? Na napaka-cool down, pero alam mo yung choleric and dating. So, hindi ko na po patatagalin. Ito pong ating isa po sa mga leader na very passionate sa kanya pong ginagawa, no other than Coach Dens Cordero, our upcoming Diamond. Coach, yes. All right. Good evening, everyone. Actually, yung ano pa lang ni Coach B kanina, 'di ba sabi niya, konting ano lang, parang warm up lang. Pero kung tutuusin, sinabi niya na lahat kung bakit Live Good. Why Live Good? Alam mo naman, alam na natin yan na pag si Coach B ang magsabi, brief lang, pero hindi yun talaga brief. Okay? Brief, ganun siya. Okay, so kompleto na talaga. Kung ano yung question nyo, kahit hindi na kayo magtanong, pakinggan nyo lang siya magsalita, nandun na lahat. Alright, so we are proud na part kami ng LGSEI kasi kung gaano kami ka-passionate, bakit kami ganito ka-passionate? Sobrang passionate ng lola natin, yung pinaka-grand upline natin sa LGSEI, nakakahiya. Yung, kahit hindi ko katapatan yung sipag niya, yung passion niya, pero parang pag medyo nanghihina ako, o hindi naman nanghihina, parang babagal-bagal ako, parang feeling ko ang tamad ko kung i-compare sa effort niya. Pero sobra talaga yan, grabe, hindi mo mapantayan yung pagiging, niya, energetic, maski may sakit na,
Hindi talaga siya mapipigilan. Alright? Siguro dahil, alam mo yun, sayang yung time. Totoo naman, time is gold. Wala na tayo makikitang ganito kaganda na na opportunity. Imagine masama ang pakiramdam ko, nakahiga ako ng ilang araw after New Year. Talagang tinamaan ako. Pero kung nasa ibang company ako noon, nervousin ako kasi sigurado babagsak ang income ko. Yung amount ng magiging commission ko. Pero with Live Good, hindi eh. Naka-fix na siya, pataas pa. Okay? So, ngayon, ang halimbawa lang, parang medyo gusto mong magkaroon ng konting break, pahinga ka muna sa Live Good. Minsan, kaya lang ang problema sa akin, kunyari napapasilip ako sa Netflix, tapos, ano na nga bang episode ako nito? Hindi ko na alam, babalikan ko. Ano nangyari? Hindi ko natatapos. Kasi mas nanonood ako ng Netflix, yung utak ko nasa Live Good. Ano ba kailangan kong gawin pa? Ano pang mga dapat na strategy pa? Yun. So, ganun po yung nangyayari sa akin ngayon. Kasi 2024 na, sabi sa video kanina, we have to win it, diba? 2024 is our year. This is going to be our breakthrough. Kailangan magkaroon tayo ng self-breakthrough for 2024. 2024 is a my number. Okay, so sabi ko gano'n, hindi ako papayag, hindi ako maging diamond within this quarter of 2024. So nararamdaman ko naman yon, bibigay ni Lord sa akin yun. Kasi yun naman talaga yung lagi kong nakasulat sa vision board ko, sa vision notebook ko, sa cellphone ko. Okay? Pinapractice ko yon right after mo at saka sa totoo lang po, Christian naman ako, pero alam ko sa sarili ko na hindi ako ganun ka-prayerful katulad nila Coach T, nila Coach B. Pero alam niyo po, nung mag-Live Good ako, mas naging prayerful ako. Kasi naging thankful ako, naging grateful ako. Kasi for me, this really as answered prayer talaga. Kasi kung wala ang Live Good, hindi ko alam kung nasan ako eh. To be honest. Siguro pag nag-diamond ako, saka ako na ikwento yung buong kwento ko. Paano akong napunta dito before Live Good. Yan, kasi nakaabang na yun eh. Naka-ready na yung speech ko na yun. Pero I always thank God for that na dumating ang Live Good. Hindi ko alam talaga kung nasan ako ngayon, kung hindi dahil sa Live Good. So, sabi ko noon lagi sa prayer, Lord, bigyan mo ako ng isang malupit na opportunity na magagamit mo ako na may go-glorify kita. Na makikita mo yung talent ko kung saan ko pwedeng i-apply, na i-glorify kita. It has always been my dream, my prayer, na ibinigay niya. Okay, so kaya yung unang income ko, nandyan yung sister ko sa Cebu, yung unang income namin, I think $32. $32 lang. Alam mo, nag-iiyakan kami as if $3,000 yung aming income. Pero sa akin kasi, sa realization na totoo yung promise ni Sir Ben Glensky about doon sa compensation plan natin. So, no hanky-panky, talagang totoo. Maliit man yan, pero siguradong lalaki. Kasi yung $32 ngayon, more than $300 na siya eh. Diba? In just 8 months. At palaki pa ng palaki. So, yun lang, napakadali po. At saka, ito pa ang na-realize ko sa ngayon, dahil ang ganda-ganda ng Live Good, ang daming gumagaya. So, be careful, sa mga nandito. Huwag kayong masyadong magpadala doon sa mga Filipino. Karamihan Filipino, magagaling talaga manggaya. Ginagaya nila yung konsepto ng Live Good. Pero, guys, mga may-ari na rin ng company, yung mga nakakausap ko. Isa pa yun sa nangyari dito sa Live Good, ang tapang ko. Kahit sinong mga may-ari na ng company, CEO na sila, mga grand upline na sila sa mga network nila, talaga na-approach ko. Na-approach ko talaga sila. Pero respeto lang, kasi syempre alam ko naman na hindi naman sila doon mababaklas. Pero dahil napakaganda ng Live Good at kita natin na ganun ka-legit, hindi ka natatakot, hindi ka nahihiya na i-approach sila. And in fact, mas lalong nababalidate yung nandito tayo kasi sila mismo nagsasabi, oo, may mga gumagaya pero tinignan ko, sinilip ko ang Live Good, hindi nila kayang gayahin. Galing na yun sa isang CEO na malaking company na rin dito sa Philippines. So, di ba sinong hindi magiging proud? Kaya kahit nakikita nila running for diamond ako, mataas na rin ang position niya sa company niya, yung we respect each other, which is good. Ang saya lang sa pakiramdam na alam mo na kahit hindi mo sila madala dito, tinitingnan ka rin nila. Kaya dapat sa akin, sa sarili ko, hindi ako nakikipag-compete kahit kanino, but with myself lang. Kung ano pa yung kakulangan ko, kailangan ko lang i-enhance pa. Kasi kahit sabihin pa magaling ka, magaling tayo, di ba? Lahat naman ng ito ay wala kung hindi dahil kay Lord. Kasi siya yung bibigay sa atin ng wisdom. Siya nagbibigay sa atin ng talino kung bakit natin nagagawa ito ng tama. And of course,
hindi rin ako makakarating dito kung hindi rin binigay sa akin ni Lord yung mga magagaling kong leaders right now. So kumbaga, ano yan answered prayer. Kasi sabi ko noon, Lord, ang dami-daming leaders, ang dami-daming networker dyan. Pero please Lord, kung hindi naman kalabisan, ang ibigay mo po sa akin, sana mababait. Sana mabait na leaders na magagaling. Kasi diba, parang we're not getting any younger para magkaroon tayo ng mga pasaway na mga leaders. Gustong kumita pero hindi naman sila nakakapasok sa sistema. So wala naman itong pilitan, sabi natin. Kasi kung gusto mong kumita, depende pa rin sa'yo kung paano mo itong gagalawin. Kahit anong gusto mong sabihin na motivation, kahit ano pa sabihin mo dyan, kung sa sarili mismo nila, hindi nila ito magawa, wala tayong magagawa. So I think everybody has his own timeline. Kahit gusto nila, pero kung wala sa timing, hindi rin. So, always lang ako nandito sa mga medyo nagpapahinga, nag-o-observe lang. Observe lang kayo, pero ang sa akin, sayang yung time. Diba? Yung pag-o-observe nyo ng 3 buwan, 6 na buwan, dapat kumikita na kayo ng kahit $200, $300, $500. Kasi kung tatrabahin talaga ito, 5 months ka lang na trabaho, hindi lang gold. Pag nag-gold ka, mga $500 a month. Fix. Diba? So, saan mo kukunin yun? Nasa bahay ka lang. Kahit bumabagyo pa dyan, umuulan dyan, bumabaha dyan, nasa bahay ka, hindi ka nauulanan. Kikita ka monthly. So, yun lang yung point ko. Yung kumbaga parang wala nang bibi. Sabi nga ni Ben Lewis, ito pa yung sabi niya, no, Derkasan pala, sabi niya, kung hindi ka magiging successful sa LiveGood, you can never be successful in any networking company. Kasi ganito to kadali. Ito na yung pinakamadali. Yun talaga yung nagustuhan ko. Plus yung sabi nga ni Ben na, he wanted to help people win. Kasi ang dami-dami na natin, di ba? Ang dami na natin, ilang beses na tayong talunan sa mga sinalihan natin dati, no? So parang, it's about time na tayo naman ngayon. Di ba? It's about time to shine. It's about time to get that, yung break talaga. Yung break talaga natin na, dati akong, sa ibang networking, nakakarating ka naman doon sa taas. Pero never ako naging diamond. Lagi lang akong platinum. So this time, nararamdaman ko talaga, mga coaches, I'm going to get that diamondship. Diba? So, yun. So, syempre, pag nag-diamond ako, mag-rank up din yung mga tao ko, yung leaders ko na nandyan, na alam ko naman kung sino-sino kayo na nandyan. Dream Builders, Skyrocket, Superstar, Achievers, Great Empire. Yan. So, yun yung mga legends, of course. Yun ang pinakamalaking leg. Na lahat sila may kanya-kanyang team na, may kanya-kanya silang plan, may kanya-kanya silang game plans na ginagawa. And iisa lang naman ang goal natin, which is to rank up, to bank up. Kasi hindi tayo pwedeng maging mediocre, meaning, okay ka na lang, na kumikita ka na lang $100 or $200 dahil na-spillan ka. Hindi dapat ganun. Kasi kung maghihintay lang tayo na spillover, hindi mangyayari yung makakatulong ka rin sa iba. Kasi naghintay ka na lang Yung parang, okay na ako, meron na akong $200 monthly kahit hindi ako magtrabaho. Pero yun dahil doon, sana, mas naging na-inspire ka dahil totoo ulit yung promise ni Ben Glinsky na pwede kang kumita even without enrolling anyone. Pero, kung gagawin mo na mag-invite ka, times 3, times 4, times 10, yung $200 mo. So, ang tawag dito, huwag tayo makontento sa ganun. Kaya naman natin Kaya lang, lagi tayong natatalo ng isip natin na, ay, bakit scam to? Ay, nakakahiya na mag-recruit. Ay, na-scam na kami dati. Hello, 8 months na, 1 year na nga, 1 million na nga tayo, diba? Hanggang ngayon ba mag-observe ka pa rin? So, it's time to get out of your comfort zone, get out of your shell, para tayo magsama-sama na mabot natin yung mga pangarap natin dahil kay LiveGood. Kasi ang saya lang kong gawin. Okay? Kasi ngayon, ang tinitignan ko na, bagong diamond ako, mas malaking community yung matutulungan namin. Si Coach Jericho, tagal namin nag-usap. Kanina ba yun o kahapon? We're planning to have a roadshow sa buong Bicol region pag nag-diamond kami. Walang cross-line. Isa pa ito sa nagustuhan ko. Walang cross-lining. Yung kung saan kayo magkakatulungan. Halimbawa, si Coach Shing, may Bicol din siya dito. Ikutin natin ang buong Bicol region per province ang presentation and then one big event in the whole region. So yun po yung nakikita ko na pwedeng gawin natin in the next 3 months once we are diamond na. Okay, so yun lang po. Thank you so much. So salamat po ng marami. Sana naintindihan nyo.
medyo pinipigil ko, nauubo na ako. Sige po. Thank you. Wow, so grabe Coach Dens, no? So thank you for being here kasi alam ko na nagpa-opera ka na ba? Tapos na ba yung operasyon? Hindi pa? Hindi ako tinanggap, Coach, kasi nga may sipon. Mako-COVID positive ako. Okay. So ayan, so alam ko, palakpakan naman po natin coaches, no? Si Coach Dens Cordero na kahit may sakit, declare no excuses. And I hope na may mga napulot tayo doon. Marami tayong mga napulot na mga insights kay Coach Dens. Bakit niya talaga to ginagalingan? Ano po, na ano yung ginagawa na niya ngayon to jumpstart talaga her Live Good business. Meron po akong leaders na binibuild po dyan sa Bicol. Ilayan sila na Dereko, 2, 3. Okay po. Kaya pag umarangkada po kayo, baka by next month, I'm gonna be in Bicol. And I know, arangkada na talaga to, no, mga coaches. So, kita-kits tayo dyan. At syempre, masarap pumunta dyan pag diamonds na kayong dalawa para rampa tayo to the highest level talaga. Grabe. Alam mo ba yung Bicol na yan, coaches? Ginawa kong kusina yan dati. Pud ang gulong ng sasakyan ko dyan. Kabalik-balik. Pati puwet ko kababalik-balik dyan sa aeroplano. Kaya, ayan, meron po ako dyang team na magugulat na lang din po tayo. So, ayan, coaches, no, grabe, no? Palaki po talaga si Live Good. So, Coach Dens Cordero, thank you so much. Kung paano natin talaga to i-jump start, no? Sabi mo nga, hindi ka pa nagtatrabaho niyan, ha? Grabe, ha? Paano na lang kaya yung pag nagtrabaho talaga ng seryoso? So, ayan. So, coaches, thank you so much, Coach Dens Cordero. At syempre, gigit na naman natin to, no, ng isang, sabi nila, sila daw yung thorns, ito daw yung rose. Okay, so hindi ko na po patatagalin. So tawagin ko naman po ang ating pong isang upcoming diamond, no other than Platinum, Coach Dens, Coach Jericho Erinco. Coach, ano ba yung mga na-learn mo noong 2023 na i-advise mo sa ating mga audience ngayong gabi na wag na nilang gawin? At paano ba yung naiisip mo na jumpstart para talagang mapabilis ang progress at mapabilis yung promotion itong 2024 dito sa Live Good? Take it away, Coach Jericho. All right, thank you so much, Mentor V again. And of course, Coach Des, ang daming mga nuggets ako nakuha doon. Again, good evening ulit, Coach Ching. And bago po ako magbigay po sa inyo ng aking takeaway, siguro magpapasalamat po muna ako, no, for 2023 kasi grabe, kakaiba, no? Okay. Number one kay God kasi grabe yung nangyari sa akin last year. I don't know where to go. I don't know where to start. Sa mga nakakakilala sa akin, alam niyo yan, sunod-sunod yung trahedya nangyari sa pamilya namin. Nagkawalaan yung mga mahal ko sa buhay during pandemic. At the same time, nasunog yung bahay namin. So ang dami, ang lalim ng aking deepest why, no? Para hatawin sa Live Good. At itong pagdating ni Live Good talaga, isa itong tunay na hulog ng langit. And kung bakit ganito ako magsalita in front of the camera here in Zoom. And I'm very, very loud and to say this, and I'm very proud because my mentor is Mentor Vilma Sabulao. Grabe, pag dinikit mo ang sarili mo dito sa taong to, talagang word by word, the wisdom that she has, makukuha mo talaga. You will follow. You are in the right hand with Mentor V. Hindi na with Metro Bank, with Mentor V. Alright, so I'm so thankful because I'm surrounded with this different kind of personalities na sobrang grabe, iba-ibang personality pero pinagsama-sama dito sa Soaring Eagles International na parang binalance lahat eh. So ako lang dito ang sobrang maingay talaga. So sobrang thankful ako sa direct upline ko kay my sponsor upline Edmar Tercolas. Kasi without him, kung hindi ako pinadalhan ng landing page last February 16, I won't be here. Hindi ako nag-enjoy nitong kahit sabi nga natin the best is yet to come. That what we are enjoying right now is just an icing on the cake. Laging sinasabi ni Mentor V. Wala pa. Nagsisimula pa lang po tayo actually. And at the same time, lahat ng mga leaders ko, I won't be Jericho Erinco Platinum kung hindi po dahil sa mga sobrang napakasipag, napakagagaling na mga leaders ko from different, totoo po itong naririnig nyo from different dimension of the world. You heard it right because we are operating in 200 countries. My network is not only here local. My network is global. I have so many people in Canada. Shout out to Coach Davina.
Bateman and Coach Judith Castro. That's one of my powerful leader. Nauna pa nga sa akin mag-rank up ang aking downline eh. In Live Good, hindi sa nauna sa nahuli. Ito sa lahat ng mga nandito sa loob, makinig po kayo. Wala po ditong nauna, wala ditong nahuli. Kasi ang una pong nag-rank up in my organization is my downline from Canada. Si Coach Divina Bateman. And that's under the team of Dr. Lore de la Cruz and Coach Art Ferrer. I'm so proud of that. Alam mo, dahil dyan sa pagkakilala ko kay Doktora, nawala yung duda ko. Pare-pareho tayo dito. Kung pinagdudahan nyo sa Live Good from the very start, ako din po, hindi ko po yan ipagkakaila sa inyo. I have a doubt at the back of my mind when I watched the video na kikita ka ng million sa puhunan na 2,800 way back to February of 2023. 2,800 pa lang kami noon eh. Nagdududa ako nung pinagdudahan ko yung bakit. Kasi nga hindi ko alam ang detalye. Hindi ko alam ang sistema. But the moment I learned the system at nakita ko yung mga tao down my organization, tumaas yung belief system ko kay Live Good. Grabe na iba yung pananaw ko. Yung pinagdudahan ko, alam mo ang ginawa ko, hindi ko namamalayan, alas 3, alas 5 na pala na madaling araw. Alam mo, Torvi, nag-uusap kami niyan mga madaling araw, nagsisimula din ako dito sa Live Good na nag-rank up na ako into gold, going to platinum. Hindi ko napapansin umaga na pala, kakaaral ko ng Live Good. Kakahanap ko ng butas na ito ba talaga ay totoo? Ito ba ay nananaginip lang ba ako? Totoo ba talaga na kikita ng malaki dito? Forever ba ang Live Good? Kailan ba ito tatagal? Kakahanap ng butas, ako ang nabutasan. Na yung aking focus is nakafocus na pala ako sa pag-aral ng sistema ng Live Good. Guys, come to think of this. Or, ito yung tandaan nyo. Laging sinasabi ni Mentor V that you cannot withdraw what you do not deposit. Hindi mag-grow ang organization natin kung hindi tayo mag-learn. So, tama po yung ginagawa natin that naka-GPS po tayo. Get in, plug in, and stay in. Kung bakit po tayo nag-rank up, and that's the reason why yan ang question, ano yung mga gagawin natin para mag-jumpstart tayo for 2024, para magkaroon tayo ng breakthrough. Walang sikreto. Aralin po natin ang negosyo. Aralin, get in to the system. Plug into the system. GPS, wala pong sikreto dito. All you need to do is to bring people into Zoom because the speakers are the one who will talk and present the Live Good. Anong gagawin mo lang? Magdadala ka lang ng tao po dito sa Live Good. Mag-a-attend ka kung wala kang na-invite, mag-a-attend ka. Why? Because repetition is the mother of all learnings. Hanggang sa paulit-ulit mo na akala ko noon hindi ako magiging speaker, isang araw tinawag na ako ni Mentor B as a speaker and I can speak. Why? Because inaral po natin. Hindi po dito pagalingan. Ang maganda po dito sa Live Good is valedictorian cum laude ka dito pag magaling kang mangupya ng post ng may post ng Taga-Live Good. Ngayon kung hindi ka nagpo-post sa inyong timeline, well, definitely, hindi pa ganoong kataas ang belief mo sa negosyong ginagawa. Naka-hide ka pa, nakatago ka pa. Tama yung sinabi ni Coach Dens. Go out from your comfort zone. Baguhin mo na ang sistema mo because 2024 na. If you really want to have breakthrough with Live Good, go out from your comfort zone. Tama yung sinabi ni Coach Dens. Post Live Good. Change your time, in your timeline, change your profile picture. Put your banner. Kung proud ka, at nakikita mo talaga na magkaka-result ka kay Live Good. In just short period of time that I do Live Good serious, I become platinum. Overdue na ako sa pagiging platinum sa totoo lang. Ang question kanina, ano yung mga natutunan nyo na hindi nyo nagagawin ngayon 2024? Don't settle for less. Go for more. Aim for more. Aim for more. Sa Live Good, alam nyo po ba, including myself, lahat ng nakapasok na, alam niyo kung magkano pinapakawalan nating income, buwan-buwan, 300 to 500,000. Pare-pareho po tayo dito. Hindi tayo pumasok ang affiliate, pare-pareho tayo may 24 hours. Walang nauna na huli. Trabahuin mo to in just 4 months, you will earn that figure. Ako po ang magsasabi sa inyo. Bakit? Proven na po yan, marami na nakagawa niyan sa taas. Bakit hindi po namin nagawa? It's because of there's some procrastination at the back of our mind. Na talagang yun po ang dapat huwag nyo nang gayahin. Nagpakakampante, nagpakalaylo, nagpaka-observe. Tama sinabi ni Coach Dens kanina. Huwag na po kayong mag-observe. Gawin nyo na at sabayan mo na kasi may sistema na. All you need to do is join us and plug into the system. Wala na pong imposible. Para ma-inlove ka kay Live Good ng gusto, tulad ng ginawa ko,
I-align mo yung sarili mo sa mission na Live Good. Ano yung mission na Live Good? Simple lang. Our mission is simple, to help people get healthy and stay healthy without having a fortune to do it. Napakasarap gumising araw-araw. Bakit? Ang trabaho mo is maghanap ng tao na tutulungan mo maging healthy at tutulungan mo mabuhay ang mga pangarap. Sobrang napakasarap. Live Good mission is simple. To help people achieve and maintain good health without breaking the bank. Ang sarap. Alam mo yun, na ang dami mong marireceive na mga pasalamat, word of gratitude na, thank you, dinala mo kami sa Live Good. Thank you na introduce mo sa amin ang Live Good. In those people who are here inside the Zoom, kung bakit po tayo nasasaktan, lagi ko itong paulit-ulit na sinasabi. Because if you look for your prospects na pagkakakitaan, sorry to say, masasaktan ka talaga. You will feel rejected. Bakit? Ang tingin mo sa kanya pagkakakitaan mo eh. Pero kung ang tingin mo is naka-align ka dun sa mission na ginagawa mo sa Live Good because you want to look for a people to get healthy and stay healthy at mabuhay ang mga pangarap nila, pag yan humindi, sad and happy ka. Sad ka kasi ayaw niyang mabago ang buhay niya. Happy ka kasi nagawa mo yung mission mo. Yeah. People in the world. Ilan ang kumayaw sa'yo? Million ba? Eh kasi po pa lang naman yung 21,000. My God. We have how many people in the world? Ilang % pa lang yan. Huwag kang mawalang ng pag-asa, kaibigan. Learn kung bakit po tayo na-turn down depending on our approach. Walang sekreto si Live Good. All we need to do is to change our approach. Kung ano ginawa mong approach ng 2023, huwag mo nang bitbitin ngayon 2024 kasi mauulit ang nangyari sa iyo ng 2023. You will not grow. All you need to do is to change your approach. All you need to do is to learn the business. All you need to do is to plug in with the system. Because people inside the Zoom always, and those people who are speak here, are those people na may mga resulta. Gagayahin lang po natin. Again, hindi po masamang manggaya. Ang dami nagme-message sa akin, Coach, pwede bang i-repost ko yung post mo? That's sign of respect. However, kopyahin niyo po ng kopyahin. Hindi na kailangan magpaalam sa akin. Ubusin niyo po yan, kopyahin niyo po ng kopyahin, lalo sa mga team ko po. The audience in Lions Worldwide, hello, sa Bicol, kila Coach Lito Hernandez, kahit may sakit, naka-plug in. Ganyan. Ganyan ang isang attitude ng isang tao na talaga magpa-prosper sa Live Good. Showing in this kind of, session, itong Zoom, isa po yan, sinabi yan ni Mentor V kanina. Isang criterion yan, isang patunay yan na ikaw ay magsasucess dito po sa business na ginagawa natin. I saw a lot of partners na nandyan sa loob ng Zoom. Ang dami ko kanina, sobrang tuwang-tuwa ako. Naipasa ko lang kasi yung pag-shoutout, pero karamihan ng nagpapa-shoutout kanina, team ng Eagles and Lions Worldwide. And very much happy, Kapitana Daisy, you're there inside. Si Ma'am Jill, yung police dyan sa Tigang Station, you are there. Yung ating yung Gen Z natin, si Coach Leonard Corod nandyan, sila Coach Salinel, Jennifer. Ang dami mga leaders dyan sa loob. Sobrang thankful po ako sa inyo. Now, if you're gonna ask me kung bakit ganun kabilis ako nag-rank up sa Live Good at kung bakit na-delay ako sa pagiging platinum, mabilis nag-rank up because I have this deepest why. Sabi nga, hindi mo na kailangan ng motivational speaker para ma-motivate ka. All you need to do is tingnan mo lang ang kalagayan ng pamilya mo. Satisfied ka ba sa buhay na mayroon kayo? Yes. Sapat na para ma-motivate ka, mga kapatid. No? So talagang if we really want to rank up and live good, try to evaluate yourself and look, tingnan nyo ang kalagayan ng pamilya nyo. Tama po ba? Enough po ba yon? In my case, sinabi ko na po sa inyo, sunod-sunod yung trahedya. Yun yung nag-ano sa akin, yun yung nag-push sa akin para po talagang hatawin ko si Live Good. Because Live Good, wala na pong katapat. Ito na po yung napakagaan sa lahat. Napakagaan dalhin. Kung bakit ka nabibigatan, it's because of what you think and kung ano yung mindset mo ngayon. Paguhin mo, wag mo dalhin ngayon 2024. Paguhin mo, align yourself, i-align mo ang sarili mo sa mission, mag-GPS ka. Walang mabigat. Tama po ba yon? That would be enough na mag-motivate sa iyo yung sitwasyon ng pamilya mo na kailan ka gagalaw kung may itatakbo na sa ospital, kailan ka gagalaw kung may problema, may hindi nakaka-enroll, kailan ka gagalaw kung sobrang kailangan ng emergency fund. Nakikita niyo ba ang energy niyo kapag may sobrang emergency? Hanggang sa nangungutang tayo, gusto pa nung ganun paulit-ulit. Hindi ba tayo nasasawa? Alam ko lahat tayo nasasawa. Don't wait the situations to come again and again.
Yes. Ngayon pa lang, tanggalin na natin yon. Sa ating lahat magsisimula ang pagbabago na kung ano man ang gustong baguhin natin, reforma para sa pamilya natin. Yes. I am calling everyone, you can earn without leaving your current job. You can do second source of income through Live Good. Pero sabi nga, pag ito ay tinutukan mo talaga, ibibigay sa iyo ang seryosong income. Yes. Ito pa, sabi nga kung ang duda ay nakakayaman. Alam mo kung hindi ko tinanggal ang duda, sana ako dyan sa mga taong nandyan na nag-aantay kung ano ang next to Live Good. Kung ang duda ay nakakayaman, marami ng mayaman. Kaya ano pang inahantay natin, kaibigan? Umpisahan mo na. Umpisahan mo na. Kasi hindi pa huli ang lahat. Again, we are just starting. We are just enjoying the icing on the top of cake. The best is yet to come and Live Good. So join us. Itigil na natin ang pagpaprocrastinate. Look for your mentor na mag-guide sa'yo. Uuna po ang sistema na patunayan na ayoko pa po sanang i-share po sa inyo pero talagang hindi ko na mapigil ang sarili ko. No? To be honest with you, to be transparent with you, nagsisimula na pong ipagawa yung nasunog na bahay. Woo! So, ayoko na umiyak kasi minsan na akong humarap sa inyo na humahagulgul talaga ako. And the reason why na hindi ko matanggap sa buhay ko yung nangyari, na matagal kong pinaghirapan na pinundar na isang pitik lang na wala lahat. Pero ito ka, God is great and God is good. And I'm very much thankful with God. In a very short period of time, ipinigay si Live Good. Hindi natapos ang 2023. Nagkaroon po ako ng mga materyales. Pagpasok ng 2024, groundbreaking, nagsisimula pong gawin ang bahay. Kung marami pong nagkaroon ng sasakyan sa Live Good, isa po ako sa very proud na magkakabahay na po dahil sa Live Good. And I am inviting everyone, kung ano po ang nangyari sa amin, kung ano po ang nangyari sa akin, huwag yung try dyan. Ha? Yung lahat ng blessing na nangyari kay Live Good, mangyayari po sa inyo. All you need to do is to get in, plug in, and stay in. Welcome to Eagles and Lions Worldwide. Welcome to Soaring Eagles International. And this 2024, atin po itong lahat. Lahat tayo magda-diamond. Amen. And to God be all the glory. Back to you, Mentor V. Wow! Super duper wow naman yung Coach Jericho. Grabe. Tumayo ba mga balahibo niyo doon? Sobrang bullseye yun ah. Bullseyean talaga ang dating ngayong 2024. So Coach Jericho, thank you for a very, very comprehensive, direct to the point na talagang banatan. Yung alam mo what I love most ng sinabi mo Coach Jericho na hindi mo na kailangan ng motivational speaker. Hindi mo na kailangan ng somebody who will inspire you. Tingnan mo lang talaga yung current situation mo. At always align. Align mo yung ginagawa mo sa mission statement talaga ni Live Good. Kasi exactly if you gonna do it, diba, incongruent to what is the mission of Live Good, hindi ka talaga malilihis ng landas. And of course, yung mag-GPS po talaga tayo. Kasi one thing more, coaches, ito lang no, pag hindi tayo naka-GPS, allow me to reiterate this to you. Pag hindi po tayo naka-GPS, uulit-ulitin ko na tayong tao, tayong mga affiliate members, tayong mga leaders, or kahit ano pa man tayo regardless of our ranks, we are subject to alam mo yon, yung pwede tayong mapulyot by the situation. Tama po ba? Kahit nga andun ka na eh. Kasi, totoo po na sa negosyong ito, marami pong mga ups, down, ups, down. Minsan hindi na nga yung business per se. Ang kalaban na natin dyan madalas no, is yung sarili na rin natin. Tama po ba mga coaches? The self-limiting beliefs, the people that surrounds us that we cannot control, the way they do, the way they react, the way they behave, the way they do the things, no? So ang dami. Ngayon kung hindi po tayo naka-GPS, malulobat po tayo. The moment na nalobat na tayo at nawala na tayo sa sistema, ang hirap pong ibalik. Alam niyo po, yung magpaka-positive, madali. Pero yung malobat ka, it takes several days, weeks, na para ma-tune in at ma-align mo ang sarili mo. Pero para i-distract ka, minuto lang pwede yon. Kung hindi mo bibigyan ang sarili mo ng disiplina. So what is the thing that will guide you in a constant motion is to do GPS. Na mag-get in, plug in ka talaga. Kasi yung system na yan, pre-provide na po yan sa atin, na susundan mo lang.
Kasi pag nasa system po tayo as a leader, okay, at tayo pong mga members ng upline natin, halimbawa you are the upline, and then you teach your team to align and plug into the system, isipin mo, yung ikot mo, ikot din nila. Ano yun? Nag 2-in-1, nagwa 1-in-1, pwede tayo nag-face-to-face. Nagdadala ng tao sa Zoom, nag-i-invite, nagpapalipad ng landing page. Pagdating ng Sabado, nag-a-attend ng trainings. Pagdating ng mga international events or local events, nandoroon. And by the way, I want to congratulate. Malapit na po tayo mag-close door sa ating pong ticket. 195, 5 na lang po ang natira. At we are 37 sa ating pong Vikings. Yung pinakiusap ko po na 5 na ibigay na. Kaya praise God, hallelujah. At alam ko po yung 5 na yan, ubos yan. Ubos talaga yan. Okay po? So congratulations. Talagang nagmamatter yung kulit. Nagmamatter talaga yung being intentional. So mga coaches, mamaya isisigway ko po yan sa inyo. Na pag tayo po, di ba, ikaw, ginagawa mo yung daily activity mo. Tapos dinadala mo sa system, pinati-training mo. Nag-a-attend tayo ng mga local events, international events. Isipin mo kung yan ang nangyayari, anong mangyayari sa business mo? Yung business natin this 2024, Live Good Family, sa lahat na nanonood sa live, nandito sa Zoom, there is no shortcut to success. Wala pong ganun. Trinatrabaho po yan. Kaso nga lang, yung pagpupuntahan nating destinasyon to become diamond, it is waiting on us. But the process that you have to go through, kailangan systematic. At ang system na yon is nothing but the GPS. Are you with me, guys? So allow yourself to go through into that process na hindi lang ikaw. Kasi pag ikaw lang, ang lungkot naman nun. Ikaw lang yung nagsusum, ikaw lang nagpe-present, ikaw lang ang nag-i-invite. Tapos naman wala naman yung kasama mo, hindi rin nagtitraining ng Sabado. Minsan lang tayo magtitraining. Tapos naman, pag-attend ng local events, ayaw pang magsipunta. Power! Kung hindi mo papupukpukin kung ano yung value ng trainings. Kaya nagpapasalamat ako. Grabe, no? Congratulations, team. Tuwan-tuwa naman ako kasi isipin mo, wagi na naman tayo. Winner na naman talaga. Sorry, Eagles. Pinakamarami na naman tayo ng mga attendees sa ating pong event ng DMW Anniversary. Woohoo! Kaya super proud sa mga coaches, Coach Dance, mga top-notcher talaga sa mga bentahan ng mga ticket. Congratulations, Coach Jericho, Coach Ching Norada na umarangkada pa talaga. Si Coach Constancia na talagang, alam mo yon, kailangan mag-meeting tayo, hindi pwedeng 2 lang kayo. Hanggang sa naging, ilan sila? 8, 10. Yung aking baby leg, naging 10 sila. So pukpukan lang po talaga ng pukpukan yan. Kailangan we have to be intentional on what we are doing. So for me, my tip no, na pwede kong isabi doon, maging intentional po tayo this 2024. And everything we do, maging intentional po tayo and 100% it will bear fruits. Magbe-bear fruits po yan. Pag yung ginagawa po natin ay galing sa kaibuturan ng puso mo, hindi mo yan pwedeng pikiin. Lumalabas po yung katotohanan dyan. Kaya go lang tayo. So ayan po, pasarap ng pasarap yung ating mga pag-uusap ngayong gabi. Meron ba kayong mga natututunan dyan mga coaches? Bigyan naman natin ng mga heart, diamond emoji. Yung nauna po nating speaker. Talaga naman. Okay. So meron pa po tayong tatawagin ngayon. Okay, so I hope guys na we are recharging in. Marami po tayong nagle-learn. If you wanna jot down notes, mag-jot down notes po kayo at tandaan nyo po yung mga yon. And kung gusto nyo pong ulitin ang trainings na to, pumunta po kayo sa academy. Okay po? Yun po ay naka-live po doon. Naka-featured din po. Naka-featured post. Nandoon po yun sa tuktok. Balikan nyo po yung ating mga trainings. Balikan nyo. Gawin nyo po silang Netflix. Alam mo yun, para kayo nanonood ng YouTube. Sige, ini-scan mo lang. Tatandaan nyo po ito, kahit gas-gas na ang tenga mo, paulit-ulit na lang ng gano'n ang sinasabi ng mga coaches na yan. Repetition is the mother of learning. Kasi kung ako po hindi po talaga inunawa ko yung mga nakakalurky na mga rules, mga attributes and everything, pero sa totoo lang pinagpasalamat ko sa Diyos yung pagiging teachable and willing to follow direction ko. Yun po yung maipagmamalaki ko na masasabi ko na talagang meron ako yung tiyaga ko at pagsunod ko sa mga upline ko. Ang upline ko po, alam mo sa totoo lang, sobrang pagmamahal na binibigay ko po doon. Kasi I consider my upline is really my lifeline.
ang upline ko nakaakla ako. Tama ba, Coach Ching Norada? You know me from my previous company, talagang nakabuntot talaga ako sa upline ko. Kahit asat pusa kami ng upline ko, go lang ng go. Basta andyan ako sa upline ko. Nagkakaintindihan po. Kasi ang dami po nating malalearn syempre sa ating po mga upline. Kaya ang upline po natin, wag po nating iisipin na kakompetensya natin yan. Yan ay parang voltahe po ng energy na pag sinaksak mo yung sarili mo dyan, power on ka na naman uli. Nagkakaintindihan po. So that's the role of the upline because your upline is really your lifeline. So ayan po, ang daldal ko talaga. No, sabi ko sa inyo, alam nyo, pag ako pinagsalita nyo, kahit hanggang bukas, hindi nga talaga titigil tong bibig ko eh. Tama ba? Okay po, yung mga kunting-kunti lang eh. Sabi ni Coach Dens kanina eh. Yung brief ni mentor ni Coach V, hindi brief eh. Brief. Okay po. Okay, so Coach, ayan po, no? So anyway, since painit na painit po tayo, tatawagin ko naman po, grabe, kung meron man po akong mga makapagbagbag damdamin pang maalaala mo kaya na success story, grabe, kinikilabutan naman yung balat ko, no? Ito po, grabe, ito si Coach Ching Norada. Marami itong sasabihin sa inyo na mga kapalpakan ng 2023 na happy naman ako ngayon kasi talagang feel na feel niya na ngayon ang pagiging upline. Alam mo yung Coach Dens, parang welcome to the club na si Coach Ching sa atin. Yung mga usapan natin, Coach, naligo ka na? Hindi pa ako naligo. Ganon. Narinig ko na rin sa kanya, Coach, kaya sabi ko, I'm happy for you. Welcome to the club. Kasi sabi niya, so much is given, is so much is required. Apply, hindi na ako nakakaligo. Sabi ko, oh talaga? Ngayon lang? Ako matagal na. Okay po. So hindi ko na po matatagalin. Ito na po si On the Diamond Run, Platinum Coach Ching Norada. Coach Ching, nakamute ka. Nakamute ka, Coach. Yan. So, grabe naman. So, actually, habang ako'y nakikinig noon, no, sa mga nauna nagsalita sa akin, ano, lahat ng nasa mind ko, talagang sabi ko, para kaming, alam mo yun, talagang parang in one, in one spirit eh. Lahat ng gusto kong sabihin, gusto kong bigkasin at sasabihin pa sana, lahat po nabanggit na po nila. Tapos, nag-komento ulit si Mentor V, after ni Coach Jericho magsalita, yung mga, sabi ko, okay, meron pang may ilang naiwan na pwede ko din sabihin, nasabi na rin ni Mentor V. Kaya ngayon, mag-closing prayer na po tayo. Oh, joke lang po. Joke lang po. Pampaalis lang po ng antok. So, ayun. Doon po sa ating mga naunang mga speaker, talagang sobrang learning. Sobrang dami na po. Sobrang dami na po yung takeaway doon. So siguro ngayon ang gusto kong i-share naman sa inyo yung makatotohanang karanasan na makarelate po kayo at baguhin na natin yon at wag na po natin gawin this 2024. Ano po? So, pero bago ko po isa-isahin sa inyo, gaya nila, gusto ko pong magpasalamat po talaga. Unang-una sa Diyos na talagang sobra pong purihin ang Diyos, purihin ang Panginoon dahil talagang sobra pong hanggang ngayon, hindi ko pa rin po ako makakapaniwala kung ano po yung na-enjoy naming buhay ngayon. And pinasasalamatan ko din talaga yung tao na ginamit ng Panginoon sa katawan ni Mentor V na naging instrumento po ng Lord na malaman ko ang live good. Naging instrumento ng Panginoon para magiging kung sino man ako ngayon. Ano po? Kung sino man ako ngayon. Na totoo po yun. Nasabi ko talaga yun sa kanya, much is given, much is required. Naranasan ko na po yung pagising mo ng 4 a.m. kasi kailangan ko po ng personal devotion dahil pag hindi po ako gigising ng madaling araw for my personal devotion, hindi ko na po mapagkasya yung oras. Sa dami po. Alam niyo po, misay ko sa kanya, Mentor V, grabe. Ganito pala yun. Ano po, but anyway, purihin po talaga ang Panginoon dahil kanina nung dumating po kami dito sa resort, habang nasa biyahe pa lang po kami, ang sarap po pala, Mentor V. Kasi hindi ko naman talaga, wala naman, ang layo po ng buhay namin before sa buhay namin ngayon. Ang sarap po pala nung nararating mo na yung gusto mong puntahan. Ang saya-saya ng mga apo ko. Yung maliit kong apo, Mentor V, alam mo po yung para siya nakawala sa kwadra na ang saya-saya talaga niya. At alam niyo po yung naluluha po akong isipin na nakita yung mga apo ko, ang mga anak ko na ang saya nila. Na yung dati kong pangarap na patay,
na akala ko wala nang pag-asang maranasan ng maiparanas ko sa mga apo ko at sa mga anak ko yung ganitong buhay. Unti-unti ko na pong naipararanas sa kanila dahil po sa Panginoon through this company. Through this company. Ano po? So, bago ko po banggitin sa inyo yung mga bagay na yun, gusto ko lang pong gamitin po itong nabasa ko sa post ni Coach Fernan na siguro nabasa nyo din. Kasi lagi ako na-inspired pag naiisip ko to na si Live Good, para po itong isang matabang lupa. Kasi ang dami po kasing mga tao na sinasabi nila na ang hirap. Sinasabi nila na wala namang nangyayari sa akin Ang tagal ko na dito kay Live Good. Sabi kikita daw kahit walang maging enroll, magbayad lang ako buwan-buwan. Pero walang nangyayari sa akin. 8 months na ako, 7 months na ako. So puro negative nakikita nila. Gusto ko lang ibalik uli yung message na yun na nabasa ko na si Live Good ay para siyang isang matabang lupa. Inilagay tayo ng Diyos lahat doon sa isang matabang lupa na yung ilalim ng lupa na yon nandoon lahat yung ginto. Ginto lahat yon. Ngayon inilagay tayo ng Panginoon dyan, kailangan lang po natin gawin natin yung part natin. Yes, nandiyan sa ilalim ng matabang lupa yung ginto. Pero kung wala ka namang gagawin, hindi ka naman maghuhukay, at ang gagawin mo, magbantay ka na lang na tumingin sa mga taong hukay ng hukay, kaya nila nakuha na po yung ginto, and then ikaw, panay na lang ng hintay na may tumalsik sa'yo, wala pong mangyayari, kapatid. Kaya alam nyo po, maghukay po tayo na maghukay. Kasi nandyan na po, granted na po, na yung lupang pinagligyan sa atin ng Live Good. Kumbaga, kung nag-join tayo kay Live Good, and din wala naman po tayong gagawin, ibig sabihin, hindi din po natin matagpuan, mahanap yung gintong nandiyan na. Ano po, trabahuin po natin at i-work out po natin. Okay po? So ngayon, isa-isahin ko na po sa inyo, ano po yung mga palpak ko noon? Bakit na-delay? Kasi kung wala ito mga palpak na ito na nagawa ko before, nung mag-start kami ng Mentor V, sabi ko nga, ang dami pong try and error na nangyayari sa amin. Ano po? Na sabi ko kung hindi ko lang yun nagawa, malamang matagal na po ako naging diamond. Pero praise God, dahil sabi ko talaga, Panginoon, ito pong, sabi nga ni Coach Dance kanina, hindi kami papayag na sa tulong ng Lord, sa tulong din ng effort mo, no, na hindi, this first quarter, ay hindi po kami mag-diamond. Amen, sa tulong ng Lord. Alam nyo po, siguro ang unang-unang kailangan nating alisin, mga kapatid, na nagawa ko din before, ito po yung tinatawag na, Tagalogin ko na lang talaga, madalas na tinanig yung procrastination, pero yung ugaling mamaya na habit. Alam mo po yung ugali na pinapaantala natin yung pwede natin gawin. Alam niyo po yung dapat may puntahan ka, dapat may kausapin ka, tapos sasabihin mo mamaya na lang, bukas na lang. Diba? Kasi alam niyo po sa pag-aantala po natin, pinaantala lang din natin yung pangarap po natin. Ganun po ako before. Ang dami kong sinayang na oras at panahon. Ang dami kong inaksaya na oras na dapat ginawa ko. Naranasan ko po yung kailangan tawagan ko sa ganito pero parang, saka na lang, mamaya na lang, hanggat sa yung mamaya ko nakakalimutan ko na. Sabi ko, bukas na lang. Pagdating ng bukas, nakakalimutan ko na naman uli. Hanggat isang araw, nagulat na lang ako, yung tao na yun, nakuha na po ng iba. Leader siya. Alam mo, napapasuntok ako sa sayang naman. Bakit kasi pinatagal ko pa? Bakit kasi pinaantala ko pa? Pero alam niyo po, buti na lang talaga. Kasi, naduklasan ko, Mentor V, na siya pala ay nasa ilalim ko din, 4th level. Ibuti na lang. Paano kung hindi? Na naglulupasay ako sa pagsisisi. Di po ba? Kaya alam nyo po, kung may naisip po tayo, gawin po kaagad natin. Gawin kaagad natin. Huwag po nating ipabukas pa. At ano po yung mga bagay na palpak ko before? Ito po yung mga bagay na tamad po akong mag-plug in sa system. Yes, totoo yung sinabi ni Mentor V, nakikinig ako. Yes, uma-attend ako ng Zoom, pero wala doon yung focus ko. Alam niyo po yung marami akong ginagawa. Naririnig mo, yes, naririnig mo. Pero iba kasi yung nakaupo ka dyan. Kaya ngayon pag nagtutok ako, like ko sinasabi, titigan nyo po yung monitor nyo at huwag kayong kukurap.
Kasi iba po yung pinakikinggan mo lang kaysa talagang nakafocus ka talaga. Kasi kung nakikinig ka lang, din may ginagawa ka namang iba, wala masyado. Yes, may maintindihan ka, pero mas marami doon ang hindi mo maunawaan. 'Di ba? So, plug in po talaga. Plug in and then talagang upuan mo. Gawin mo na lahat ng trabaho mo bago mag 8 p.m. Buti nga ngayon 8 p.m. na eh. Ano po kasi kami dati, 7 lang talaga yung kay Coach Fernan. So ngayon meron po tayong 8 p.m. So ibig sabihin, gawin na po natin lahat ang dapat nating gawin. Magluto na ng maaga, pakainin ng maaga yung mga anak, para pagdating ng 8 p.m., umupo na po talaga tayo sa harapan ng ating cellphone o ng ating laptop at makinig po talaga tayo ng buong puso. Alam niyo po ba, kung seryosuhin lang po natin si Live Good, masasabi ko po talaga sa inyo, magiging seryoso din yung income na tatanggapin niyo po kay Live Good. Kung ano po yung ating itatanim, yun po yung ating aanihin. Tama po yung sinabi ni Mentor V. Kung ano yung dinideposit mo, yun lang po yung mawi-withdraw mo. 'Di ba? Kaya kailangan seryosuhin po natin si Live Good. Kasi kaming mga nandito ngayon, ako personally, na trending na po yung kwento kung sardinas na ligo na yan. Alam nyo po, isa sa bagay na tawag nito, nagbibigay din ng inspiration sa marami. Kapag nakita po nila ako na dating nililihan ang ligo na sardinas, ngayon po sa biyaya po ng Lord at because of Live Good, mayroon na pong sariling sasakyan na dinadrive. Because of Live Good. Di po ba? So hindi po yun magkaroon ng katuparan mga kapatid kung hindi po ako nakinig din sa aking upline. Isang bagay na gusto ko din pong ituro sa inyo, nabanggit na rin ni Mentor V kanina, makinig po kayo sa inyong upline. Dahil kung hindi ako nakinig kay upline V, alam nyo po, kung siguro kinontra ko siya nung sinabi niya, mag-talk ka, mag-speaker ka. That time, nung sinabihan ako ni Mentor V, maniwala po kayo, inamin ko talaga sa kanya yon. Wala po akong alam sa Complan. Kaya no, anong month na yun, wala akong alam sa Complan. Alam nyo ba, isa din ako noon, sa ang motivation ko lang, alam mo dito, kahit wala kang gagawin, kikita ka. Yan ang isa sa pagkakamali ko din mag-umpisa kami. Kasi wala pa kaming masyadong ipapakitang mga tao eh. Ano po? At nung inappoint ako ni Mentor V na mag-talk ako, nung after niya akong pinag-testimony, napakinggan niya kasi ako, sabi niya mag-speaker ako, wala talaga akong alam sa Complan. Pero never po ako nag-excuse kay Mentor V. Alam niyo po, challenge, ang ginawa ko po sa sarili ko, pagbigay ni Mentor V, nung slide ng umaga, yun lang talaga yung maghapon na yun ang tinutukan ko at inaral ko talaga yung Complan. At sa biyaya naman ng Lord naman, naging maganda naman yung resulta. So hindi tayo pwedeng mag-excuse. Makinig po tayo sa ating upline dahil our upline is our lifeline. Kahit sabihin pa natin na mas mataas ang pinag-aralan mo sa upline mo, tandaan mo upline mo pa rin yan. Maaring ahead ang pinag-aralan mo, pero pagdating kay Live Good, hindi natin pwedeng maalis ang katotohanan na siya pa rin ang ahead sa'yo. Okay? So, wag po tayong ngayon na-relate ko na si Mentor V. Lalo na po yung pukpukan ng ticket. Nararanasan ko na ngayon na kailangan mag-multitasking ka. Alam mo yung tipong naglalaba ka, yung cellphone mo, hawak mo kasi kailangan mo magtawag habang naglalaba ka. Sabi ko, wag lang sanang mahulog yung cellphone ko sa tubig, tapos na. Kailangan mong sumagot ng call, andyan yung pagkagahit mo sa isang grupo. Pag hindi ka pa nakababa, papasok ang tawag ng downline mo na magpapa-assist sa'yo, and then kailangan pong mamukpok sa ticket. At alam nyo po ba, bilang upline, natutunan ko na din ngayon, Mentor V. Thank you talaga sa inyo, Mentor V. Natutunan ko na rin ngayon, manirmon. Alam nyo po yun. Natutunan ko kasi dati lang masyado po ako, Coach Dance, masyado po akong, ayoko kasi talagang maka-offend, ayoko po talaga kasing magsalita na kasi iniisip ko parati na hindi ko naman sila, parang nahiya akong magsalita ng parang manirmon kasi baka magalit sila sa akin at isipin nilang hindi ko naman sila sinisilduhan. Pero dahil gusto ko silang mabago yung buhay nila, kailangan kong manirmon. Dahil pag hindi po tayo matutong sumunod sa simpleng instruction ng upline,
Huwag po tayong aasa na magkaroon ng improvement yung ating mga character na kung saan isang malaking hadlang para hindi po natin marating yung ating mga pangarap. Simpleng pagre-response lang. Alam niyo po, relate ko talaga si Mentor V. Yung tipo bang pukpuk na siya ng pukpuk na ang sipag niya mag-remind sa atin, pero react man lang, hindi man lang magawa. Alam niyo po, hurt po yun. Alam niyo, ako talaga nagsasabi talaga ako, I have to be honest, I feel bad, mag-react naman kayo. Alam niyo, talagang nagsasalita na po talaga ako kasi kailangan. At hindi ko po ito ginagawa, hindi po namin ito ginagawa bilang mga upline na parang parang masyado kaming parang boasting. Ginagawa po namin ito dahil mahal namin kayong aming mga business partner at gusto namin na marating nyo po kung ano din po yung narating namin. Correct. Sa inyo at mahal po namin kayo kaya po namin ito ginagawa. At nagpapasalamat naman ako sa aking mga downlines kaya kahit medyo naninirmon na ngayon si Coach Ching, sila naman din ay talaga applied, sorry kasi ganito, kasi ganyan. Alam nyo po, praise God. At ano pa ba ang mga palpak na nagawa ko noon? Na dapat hindi na magawa uli ngayong 2024, bukod sa pagpapaantala ng oras, bukod sa minsan din nakikinig sa upline, dahil before talaga nung mga umpisa ko, ang dami kong alibay kay Mentor V. Nung mga umpisa, ang dami kong alibay. Sabi niya, kailangan mo nang lumabas. Hindi, Mentor V, hindi talaga pwede. Kasi mayroon po talaga akong, hindi ako pwedeng lumantad. Diba? Ang dami kong mga rason. Excuses. Pag hindi ka pala marunong sumunod sa upline mo, kaninong pangarap ang nawala? Si Mentor V tuloy-tuloy ang pag-angat ng income niya. Diba? Si upline tuloy-tuloy ang paglipad ng kanyang income. Kung hindi tayo marunong sumunod, pangarap po natin yung naantala dahil sa hindi natin pag-connect sa system at sa pagsunod sa ating upline. Okay? So, ano pa bang ibang learning na kailangan ko maituro sa inyo na dapat wag nang magawa ngayong 2024. Ano pa ba? Yun. Yung isa din po yan sa pagkukulang ko. Na hanggang ngayon dinidevelop pa rin siya. Wag na wag po nating kalilimutan na ang atin pong mga downline or ating mga business partner down the line ay napaka-importante po yung ating relasyon sa kanila. Napaka-importante po yung alam mo kung ano nangyayari sa kanila. Kasi hindi mo alam, kung hindi mo sila binababaan, hindi mo alam na sila pala ay nakaharm na ng iba. Hindi mo alam na napapahamak na pala yung network mo down the line kaso lang nagpabaya ka sa mga business partner mo down the line. Kaya nagugulat ka na lang na yung dami ng tao mo, yung 1,000 taong mahigit, nagugulat ka na lang, ba't ganun 800 na lang? Kasi nagkukulang po tayo ng pagbibigay din ng atensyon sa atin din pong mga business partner down the line. Okay, so pamilya po tayo dito bilang tayo po ay may mga business partner or parang magulang ka, mahalaga din po yung alamin mo kung ano na po yung nangyayari sa iyo down the line. Kaya alam mo, natutuwa po talaga ako sa mga team po. Mayroon po talaga sila ditong tinatawag nilang morning call. Natcha-challenge po ako sa kanila, natututo din po ako sa kanila. Kasi hindi po ako ganun nung mag-umpisa ako. Kaya saludo po ako sa akin talagang mga business partner na ito. Na grabe po, everyday talaga mayroon silang morning call. At nakikita ko ang bilis ng paglago nila. Kasi walang naiiwan eh. Kapag mayroon nangihina doon, dahil everyday nagkikita sila, Linggo hanggang Sabado, nagkikita talaga sila. Kaya nangyayari kapag meron doong nangihina, napapalakas ulit. Di po ba? So, ano pa ba? So, yun lang po siguro. And then ngayong 2024, kailangan po nating gawin ay talaga naman, kailangan po talaga nating mag-rock and roll na. Alam niyo po, ginagawa ko po talaga ngayon. As in, hindi lang po yung mga directs ang kailangan kong ikamustahin. Kailangan pong bumaba ka doon sa pinakababa mo kasi hindi mo alam na yung nandoon sa bandang ibaba mo talaga. Na kahit sabihin pa natin malalim na sa'yo, nandoon pala yung mga grabe nandoon pala. At yun yung nangyayari sa akin ngayon. At alam niyo po, kailangan
talagang maximize your time. Maximize your time. Kumbaga, nasa atin po kung gaano ba natin gustong bilisan, kung paano tayo, kailan tayo mag-diamond. Totoo yung sinabi narinig natin parate sa ating mga mentors. Lahat tayo dito magda-diamond. Pero nagmamatter lang kung gaano kabilis o gaano kabagal kasi depende sa gusto mo. At last na sabihin ko po, ito yung statement na lagi nating naririnig. Focus on working on yourself and you will attract of who you become. Dahil po mga business partners, sa biyaya po ng Lord, ngayon po kahit, paano ko ba-explain? Ngayon po kahit hindi na ako, para ka lang may magnet. Para na po ako may magnet na makita ka lang nila, makita lang nila yung resulta mo. Makita lang nila na, wow, may nagda-drive na ng car yung anak ni Sister Ching, na dating grabe, ang hirap lang po ng buhay namin. Sila na mismo yung nagtatanong, ano yung business ko ngayon? Sila na po yung nagsasabi na isali mo naman ako dyan. Sila na mismo yung nagsasabi na gusto ko din maranasan yung naranasan mo ngayon. Gusto ko din yung na-enjoy mo ngayong buhay. Gusto din namin maranasan. Paano mo yung business mo? Magagather ako ng tao dito. Puntahan mo naman kami. Alam mo, focus on working on yourself and you will attract of who you become. So huwag kayong panghinaan ng loob. Lahat ang nagdi-distract sa inyo, okay lang yan. Focus on working yourself dahil pag may narating ka na, maniwala po kayo, mas lalong magiging madali na po sa inyo dahil sila na po mismo yung hahabol sa iyo. Okay? And then, ito na po yung last, nasabi na rin po ito ni Coach Jericho kanina, para hindi po kayo panghinaan ng loob, mga Live Good family. Tama po yun. Huwag po nating tingnan ang bawat taong ating kakausapin na sila po yung ating pagkakapirahan. Alam niyo po, ang magiging mission po natin is to help people na hindi lang maging healthy physically, kundi maging healthy din sila sa financial na aspeto at spiritual aspects. Connected kasi lahat yan. Kapag ang mission mo is tumulong sa kapwa mo, i-reject ka man niya, pagtawanan ka man niya sa shinare mo, ayaw man niyang maniwala sa iyo, hindi ka masasaktan. Kasi ang isipin mo, Lord, at least nagawa ko pong ibahagi si Live Good sa kanila. Ngayon, kung ayaw nilang maniwala, is their choice. Yes. Ang mahal, nagawa mo yung bahagi mo, nagawa mo yung pinaka-mission mo, and then masaya ka kasi na-fulfill mo. So it's their loss, not yours. Okay, so maraming salamat. Talagang po ang Panginoon kasi yun lang po muna, Mentor B. Maraming salamat po. Grabe naman yan! Grabe naman yan! Ayan! Palakpakan naman po natin si Coach Ching Norada. Alam mo, sa totoo lang, pwede na ako mag-retire. Hindi pa. Hindi na talaga ako mag-retiro. Power talaga. Hindi pa kami tayo So palakpakan naman natin ang gagaling ng mga coaches talaga natin ngayong gabi. Ayan po. So I'm so happy. Thank you, Coach Ching, for that very informative learnings. Talaga makinig po kayo kasi on point lahat po yon. Talaga kami ni Coach Ching dati para po kami nagtatagwar. Ang maganda po kasi sa kanya, hindi siya na-offend. Kahit anong sabihin ko, I could say that she's humble. Alam niyo po. Kasi pwede po kasi siyang ma-hurt sa mga sinasabi ko. Pero inopen niya po yung heart niya na makinig siya sa akin at inisip niya talaga ako as her mentor, as her coach. Kasi without having that kind of attitude na talagang you are willing to follow direction, i-reject mo Alam mo yon, i-reject mo, masasaktan ka kasi you are not honoring your upline as your upline. Parang hindi mo siya iniisip na magkukute sa'yo. Maybe you just consider your upline as nothing to your life. So, paano ka talaga mag-grow? So, actually, congratulations to each one of you. Si Coach Jericho dati, I remember na pinagsasalita ako noon. Sabi niya, Coach ba ang tawag niya sa akin noon Ngayon lang siya nagtawag ng mentor Sabi niya, Coach,
Paano yun? Hindi pa ako ready. Basta sa susunod bigyan mo muna ako ng recorded mo. Makikinig muna ako. Tapos, pwede bang wag muna yung mukha ko? Kasi susulat ko pa yun eh. Pero isipin nyo sino mag-aakala ngayon, no? Kaya kung meron man pong masayang tao dito, ako po seeing all of you na nakikita ko po yung mga coaches natin dito. Parang, wala overflowing talaga yung saya ko. Yung kita sa akin, ano na lang yun, bonus. Pero for me, as a child of God, ano na ako parang thank you Lord na ginamit mo yung Live Good as a platform na gamitin mo yung purpose ko sa buhay. And that is to impart to people, alam mo yun, to show to people that the passion that I have na ayan, nakikita ko mga halimaw kaya sila mga dragon, mga leon, mga agila, 'di ba? Mga tigre. Grabe, sino mag-aakala, 'di ba? Pero hindi lalabas yung mga kinang na yan. Hindi lalabas yung mga diamante na yan, yung mga kinang na yan, yung mga carats na yan kung hindi talaga sila dumaan sa proseso. Kaya makinig po tayo sa mga uplines kasi yung mga sinasabi po nila dito hindi katang-isip. Di po katang-isip. Those are based from their own real personal story with humility, with being so teachable, coachable, absorbable, willing to follow directions. At yun yung nagdala kung nasaan sila talaga ngayon. Kasi without humility, hindi po natin ito magagawa. Kasi mahirap po magpaka-humble sa taong may pride. At ang sasabihin ko po sa inyo, pride, ego, doubts, fear, angry, yung mga emotions na hindi nakakalugod-lugod sa Diyos, normal yun na maramdaman po natin kasi tao po tayo. But it will just purely sabotage our Live Good business. So the best thing we can do, is to be careful sa sarili natin na maniubrahin, na tingnan po natin asaan ako sa Live Good business ko. Which one do I nurture? Am I nurturing the negative side or am I nurturing the positive side? Ngayon pag sa tingin mo, itong mga lumalaki, itong mga negative side na to, okay, balansehin mo yung sarili mo. Where are you headed? Will this help me? The negative side will help me attain my goal or will just pull me down. Ngayon kung alam natin na nakakapagpabigat yan, okay? Yung alam mo yun, bakit wala pa akong income? Bakit wala pa akong kita? Bakit walang taong nakikinig sa akin? Why not think on the other side na maaaring kulang ka pa? Kasi nagawa ni Coach Dens, nagawa ni Coach Jericho, nakuha ni Coach Ching. Isipin mo yung sardinas, ipag-pray na maging 6. Isipin nyo yun So isipin mo, ibig sabihin, kagaya na alala ko po mga coaches, the person who taught me the W principle, nasasad ako, siguro one of these days, pag maluwag-luwag yung time ko, pupuntahan ko talaga siya. Kasi, musmus ako nun many years ago. Pero alam mo, pag nakikita ako talaga sa kanya, I'm so sad. In a sense na, siya yung nagturo sa akin ng W principle na naging puhunan ko yun, na simple lang pala si network. Padadamihin mo yung time mo, di ba? Kasi dadami yung oras mo. Kasi dadami ang income mo. Kasi yung pagdumami yung tao, dadami yung oras mo. At yung oras is always compensated with money. Na ang gagawin ko lang ay mag-aaral, mag-i-invite, at isi-share, ituturo. Dati hindi ako marunong magturo. Hindi ako marunong mag-duplicate. Alam ko lang mag-learn na mag-learn at gawin. Pero yung magturo, ako lang nakakaalam. Pero ito, this year of 2024, meron po akong gustong ihabilin. Ang gagaling po ng ating mga coaches, but allow me to share this to you. You want to put your business this 2024 to the next level of success? Okay po, maliban dun sa mga trainings na itinuro na po natin. Number 1, mag-start po tayo na mag-set up talaga ng ating pong goal. What do you really want out of this year 2024? I-define mo in the next 3 months, in the next 6 months, in the next 1 year. Kasi ako po, super duper excited ako ngayon. Okay? Bakit? Kung noong 2023, wala akong kaalam-alam what will happen with Live Good na hindi ko naman alam na sisiw, mani, popcorn talaga to. Kasi yung first week income ko was $927.
Ang matrix ko was $152.5. Sabi ko, saan galing to? So isipin mo yun ha, na nagawa yun ha, ng walang alam, out of excitement. Paano na lang kaya kung ibalik natin yung excitement ng 2023 at gawin itong 2024? Are you with me? Just remember that you are day one in your business with Live Good. Huwag mong isipin na 10 months ka na, 9 months ka na, 11 months ka na. Huwag mong isipin. Just think yourself as a brand new you. Brand new you. A brand new affiliate member here this 2024. Forget mo muna yung the past. Huwag mo na munang isipin na meron kang 10,000 na tao, 5,000 na tao, 20,000 na tao. Forget about it. Reset yourself with 2024. Reset yourself kasi alam niyo bakit? Tumatayo po ang balahibo ko. Because when I started, I never knew that this company would gonna give $50,000 in a year commission. I never knew that in just more than a year, less than 13 months, aabot tayo ng 1 million. And I don't even know that my team would gonna explode to less than 20,000 in just up to now. Partida pa yan, ang dami naglalaglagan yan ha. So ibig sabihin, pag ginalangan natin itong 2024 talaga ng i-identify mo, itong mga pinag-usapan po natin ngayong gabi, inopen po namin ito sa inyo para i-share sa atin ng mga coaches ano yung mga na-learn nila ng 2023. And it is your responsibility as an individual affiliate to check and balance yourself. Check and balance yourself. Assess. Evaluate. Ano ba talaga ginawa ko? Saan ba talaga ako nagkulang? Paano ko ba talaga ginawa? Because I still remember when I was starting with my Live Good business, I set up my 90-day game plan. 90-day game plan. Na committed ako, na sabi kong ganon, pag itong 33 months, which my goal is to become diamond in the next 3 to 4 months, sabi ko, I don't care. I'm willing to make it up to 6 months. Kung ano yung ginawa ko nung 90-day, uulitin ko lang uli. Kasi pwede naman ang 90-day game plan paulit-ulit eh. Because what I learned from my mentor, pwede kang tumakbo ng mabilis. Pag napagod ka, pahinga ka ng konti. Tama? Recharge ka ng konti. At kung naiinit ka na naman uli, paspas ka na naman uli. Kasi, alam mo, monkey see, monkey do. The speed of the leader is the speed of the organization. Your entire team is looking at you. That is why the responsibility of a leader, of an upline, is very, very important. It is very crucial to the success of your business. Kaya tayo dito, magpaka-apply po tayong lahat. You want to explode your Live Good business this 2024? My message to you is take charge. Take charge. Take charge talaga. Declare no excuses because excuses are well-planned lies. 99% of people who failed, yun yung mga taong marami pong mga excuses. Kaya dito, gawin po natin na yung pinaka-the best natin. 90-day game plan is very, very important. Alam mo yun, nandoon yun sa trainings natin. I-review nyo po yan, nandyan yan sa academy. Na in the next 90-day game plan, magbabasa ka ng libro, 15 minutes to 30 minutes, because readers are winners. Magpipray ka sa umaga, memorize mo yung Deuteronomy chapter 8 verse 17-18. Yung may mga pinipersonal talaga akong coaching session talaga dito. Kung ikaw naniniwala ka talaga na magwawagi ka kasi dinisenyo tayo na dito magwagi, magdasal ka. Deuteronomy chapter 8 verse 17. I'm not here to preach, pero napaka-importante ng power ng Diyos. Yun ang magbibigay ng power sa atin. Yung mga 90-day game plan na yan, nagagawin mo talaga yan. Nakaka-focus ka, laser focus. I still remember when I started, I talked to my children. Mga anak, hahataw ako ng to the highest level. Lilipad ako. Yung mga trabaho dito sa bahay, please, tulungan niyo ako. Di muna ako mag-grocery. Wala talaga yun, coaches. I tell you honestly, wala talaga yun. Nasa kwarto lang ako. Okay na nga ngayon eh. Kasi nakakalabas-labas na ako. Alam mo yun? Pero ngayon gusto kong ibalik. Anong sabi ko sa kanina? Ngayon, sa inyo kanina? I am considering myself as a brand new affiliate member of Live Good.
I forget myself that I am a diamond. Because when I build my business, I contacted my list. Yung prospecting natin, patabiin natin ngayon. Prospecting nyo ngayon, ayusin nyo ang contact list nyo. That's what I'm doing right now. Because the prospect list is the big asset na meron tayo sa business natin ito. Hello? Kumusta yung prospect list? Kumusta yung contact list? Meron ba? Na-update ba natin? Pangalawa, pag-invite, ayusin na po natin yung approach. Wag na po nating ikwento yung buong teleserye ng Live Good. Pag nag-invite ka, make it brief and short. Ako nga, voice clip lang eh. Hello, partner. Alam mo may nakita ako, grabe, company ngayon, bago. Nung nag-umpisa ako, Coach Ching, tama ba ang sinabi ko? Ganito ha, naka-voice clip. Hello, partner. Grabe, may nakita akong Live Good, company bago, ang ganda-ganda. Mayroon ako isisend sa'yo ng link dyan. Panoorin mo, bilisan mo. Pag nagustuhan mo, attend ka mamaya sa Zoom. Tapos naman, tell me pag a-attend ka. Ganun lang, bye-bye, bilisan mo ha. Bilisan mo kasi ang nauuna. Ganun. Grabe, ang dami nun. 30 ang taong pumasok sa akin. Hindi ko na ginawa uli yun eh. 38 days, naka 100 people ako. Plus. Ngayon ba gawin ko uli yun? Kasi hindi ko na yung ginawa mula nung March 20 up to date. May sumasali pa rin sa akin dahil sa attraction marketing na lang. Alam mo yung sasali, nag-bronze na nga, hindi mo pa namimit, hindi mo pa nakausap. Ibig sabihin, i-realign natin. Are you learning so far? Pangatlo, yung pag-i-invite, ayusin ha. Nandyan po yan sa Fire Starter Friday. Nandoon po yung mga teachers nila Dr. Erin Oxol, nila nung mag-asawang Joshua, di ba? Ang gagaling ng mga speaker na yan, si Russell, pumunta ka kay Tim Miller, babaliwin ka, pupunta ka doon kay upline Jessie Garcia. Plug in tayo sa mga system ng mga international upline natin, pati sa mga local uplines natin. Wala na talaga. Kumbaga patabain mo na lang talaga yung sarili mo talaga para luto ka na. Okay? Number 3, yung presentation. Yung presentation, balik-balikan mo yung mga Zoom. Someday, isang araw, isang magaling na speaker ka na. Okay? Kahit mag one-on-one ka, kahit sinong matisod mo dyan, kaya mong i-present ang Live Good, kahit wala kang PowerPoint, kahit wala kang dala. Bit-bit mo lang yung sarili mo. Bakit? Na-immersed ka na sa kasusum na nakikinig. Inviting yon. Pang-apat, follow up. Kung may concern sila, handle the objection. Sa punto natin ngayon, sa panahon natin ngayon, Live Good, network marketing, ano narinig natin kay Coach Romel Jaime? Network marketing 2.0 na tayo. The new version of network marketing. We are the pioneer. We are the game changer. We are the disruptor, the revolutionary, the evolutionary. Wala na tayong hanapin pa. Promote nyo ang international pack. It is for lifetime free shipping. Wala na, kahit wala pa tayong warehouse dito. Mag-order ka linggo-linggo. Linggo-linggo pa na ang dating ng 6 mong product. Power, doon lang muna tayo. Super Greens, Super Reds. Factor 4, lahat ng may mga rayuma. Utang na loob. Isipin mo yun. Multivitamins, D3, magnesium. Yung 6 na yan, pag yan is ininom natin sa halagang $90. Free shipping for life. Di ba tayo lilipad ngayon 2024? Ewan ko lang. Mamayang gabi, pag matulog kayo, hindi kayo makatulog. Congratulate niyo sarili niyo. Normal talaga kayo. Sunod, i-close nyo na. Close the deal. Number 6, turuan mag-get started. Andiyan si Coach Jericho, meron tayong back office training. Aayusin natin lahat yan this 2024. Okay po, yung ating mga modules. Pampito, na-practice na tayo mga coaches how to follow up and attend events. Kung paano tayo ng pokpok, ito message ko po to sa inyo for 2024. Kung paano tayo ng pokpok na paatinin ang mga tao, ang mga team natin sa event, sa Power Cecil, ganon din ang gawin natin. Paano sila mag-a-attend ng trainings, ng Zoom.
kung paano natin iniisa-isa-isa ang mga leader natin na kausapin. Kung kailangan yung mag-meeting, mag-Zoom meeting, to empower them, to encourage them, to ignite them, to inspire them. Alam niyo yun, to fire them up. Kailangan natin gawin yun. Kasi, ang isang pang-anim na skill sets na kailangan natin masterin kung gusto na talaga nating maging diamond and maging successful, alam mo kung ano yun? Promoting events. Because during events, dyan pinanganganak ang agila, ang diamond, ang leader. Bakit ko nasabi? Tumatayo balahibo ko ha. Sa loob ng ilang taon, laman po ako ng trainings. To tell you honestly, dati nakatira ako sa Olongapo. Pumupunta pa ako ng Alabang. Pumupunta ako ng Makati. Pumupunta ako ng Robinson to attend trainings. Tapos uuwi, halos wala na makain. Nasa may Victory Liner ako, wala na makain. Tinapay na lang, tubig na lang. Buti na lang nakauwi pa ako sa bahay. Eto, minsan na nga lang tayo nagkikita-kita. Zoom na nga lang, nandyan na nga sa cellphone mo. Mayroon pang rewind. Ayaw pa nating pindutin yung file na nandoon sa cellphone. Samantalang ako dati, uhaw na uhaw ako. Sa bawat bibig kasi ng upline ko, ninanamnam ko yung mga sinasabi nila. Pag uwi ko sa bahay, kinakausap ko yung mga tropilo, nakaupo dun sa sopa ko, iirap-irapan ako ng anak ko, si mama, parang ano. O diba? Kaya sabi ko sa mga anak ko, anak, huwag na kayo magduda. Yan yung nakapagpatigas ng mga buto-buto nyo. Yan yung nakapagpatapos ng pag-aaral nyo. Kumakain tayo na maayos 3 beses dahil sa network ng nanay nyo. Promoting events, coaches. Congratulations, Coach Dens. Lagi kang winner. Number 1 si Coach Dens ha. Sila ni Coach Jericho, nagbabanggaan yan, dalawang yan. Pagdating sa padamihan ng mga nag-a-attend. Pero pag mag-usap naman talaga, coach, kailangan talaga to, ma-promote, mauubos. Yung ticket kasi, ganito. Alam mo ako, panay na lang ako bukas, mamaya na to, final. Pero sa totoo lang, gusto ko lang maubos yung ticket, ayoko ibigay sa iba. Hello? At congratulations, Coach Ching, humabol ka. Kaintindihan po? Promoting events this 2024, once a year lang ang DMW nag-i-event. Pero ang sinasabi kong events, hindi lang yung international. Yung ating Fire Starter Friday. Yung ating Thursday training kay Upline Jessie. Yung ating Saturday training kay Tim Miller. Diba? Mamaya yun. Yung ating training ng 8 o'clock dito sa Soaring Eagles International. Yung alas 8 natin ng mga Zoom. Kung gusto mong ma-practice yan. Kung gusto mong mag-speaker ka, alas 3 kunin mo yung Zoom na yon. Pag-practicean mo lahat ng mga kayo-kayo. Kunin nyo yun. Apply, pwede ko bang kunin yung Zoom link ng alas 3? Magsusum kami ng mga leaders ko. O kaya gusto mong mag-practice, sige, i-open natin sa lahat. Para marami ang mag-a-attend. Voluntary na lang yung alas 3 natin. Para at least, pagdating ng alas 8, pang prime time ka na, naaral mo na yung sarili mo, hindi ka nakakabaka-ba, kasi confident ka na. Kasi pag naging confident tayo, alam nyo, if once we learn certain skills, it will add on our confidence. And once we are confident on a particular skills, the income will follow. Ganun lang ng ganun yun. So itong 2024 mga coaches, masterin natin. And number 8 no coaches, okay? Mag-build po tayo ng mga leaders. Nakikita mo leaders mo, palabasin mo na yan. Isalang mo na yan sa training. Isalan mo na yan sa mga Zoom. Coaches, mayroon kayo dyan coaches, kung may mga leaders po kayo, Coach Jericho, Coach Ching, Coach Dens, isalang nyo po yan sa alas 3 na gusto lang nilang ma-practice kung sino ang may gusto po noon. Okay ba yon? Tapos pagdating po ng ating midnight, kung gusto natin mag-training po mga coaches. Yun po yung ini-invite ko. Kasi pag ginawa po natin yan this 2024, lalong lalaki po tayo. At utang na loob, nakikiusap po ako. This 2024, baguhin na natin ang approach natin. Wala na po yung kikita ka kahit walang ginagawa. Iburan nyo na po sa inyong isipan yan. Kasi hindi yan ang tamang paraan para mag-invite at mang-invite ng tao. Kung gusto mong kumita ng pera, maglibod ka.
Kung gusto mong makatipid, mag-live good ka. Gusto mong maka-healthy, magpaka-healthy, mag-live good ka. Kung gusto mong yumaman, mag-live good ka. Mag-aral ka, sumunod ka, at humataw ka. Yun lang eh. Eh kaysa sasabihin mo, kahit wala kang gagawin, kikita ka. Sisihin ka pa. Yun yung mga common mistake na nangyari po ng 2024. At lastly siguro, yung mga aspects ng life natin in a form of our financial, spiritual, health natin, minom-inom po tayo ng product ng Live Good. Coach Jericho, yung BP mong yan, Coach Cheng, yung mga sakit-sakit na yan, Coach Dens, laklakin na natin yan mga coaches, sa lahat na nakikinig po dyan, i-goal nyo po na maka-order kayong lahat ng international pack. Pagdating ng product pack, laklakin natin lahat yan. Mag-invest ka sa health mo. Dahil pag yan umandar sa sarili mo, nagpupo ka, nag-energize ka, iba yung nangyari sa'yo, hamarap ka sa camera mo, magkwento ka, ay grabe, pagkainom ko ng Super Reds, ibang klase nangyari sa akin. Something like that. You cannot give what you do not have. What you deposit is what you withdraw. Ganun lang po. Okay? International pack, wala na po tayong excuse. Ang puhunan na lang is mag-i-invite, mag-aantay na lang tayo ng 1 month or 5 weeks. Kasi yan po ang travel time. Okay? Ay yung ating social relationship, yung Facebook, sinabi ni Coach Jericho, ayusin ang timeline. Okay po? Ayusin ang cover photo. Nagli-live good ka, pero yung itsura mo sa Facebook, may mga kaaway ka. May mga pasaring ka. Walang dating. Ang dating is iba. Pero kung aayusin natin yung posting natin, di ba? Kasi pag nandiyan ka sa Facebook, wag na yung parang may nang aaway ka or what. Kailangan maramdaman nila, ay, grabe ito, pag sumama ako dito, parang maayos ang buhay ko. Ganon, attraction ang marketing po doon. Kopyahin mo kung anong pinagpupost na mga upline mo. Gusto mo magkaroon ng twist, baguhin mo ng konti. Di ba po? Para gusto mo tagalogin mo. Ganon lang po. Okay? Yung social mo, yung career mo. Huwag kang papayag na stagnant ka sa rank mo na yan. Go for promotion. Go for promotion. The law of promotion says, it would add on your belief, it would add on your excitement, your power, your energy, your attraction. Kaya mag-promote po tayo. Yung ating family, alam nyo, pag yung sa pamilya natin, inayos natin yung relationship dyan, at ipinakita mo sa kanila, parang nagbabago to si mama, gano'n na. Alam mo, yung suporta, may bibigayan din sa atin. Paano kung entire family nagli-live good? Ako hindi ko sukat akalain na mga anak ko, makakatuwang ko. Pero ngayon, praise God, hallelujah. Kaya super duper excited ako. May mga gagawin talaga kami. Okay po? Na sabi kong ganun, na kung paano ako nag-network nung nakaraan, gagawin natin to. Ganito lang yun. Hello? Alam mo yung Sambales, dati, baguhan lang ako doon. Hindi ako networker. Ito, makinig po kayo. Anong ginawa ko? Pumunta ako sa City Hall, kinuha ko pangalan ng mga barangay kapitan, mga mayor. Wala akong kilala dun ha. Kasi galit ako nun sa kahirapan. Pag hindi ko ginawa yun, wala kaming kakainin. Walang tuition fee mga anak ko. Wala akong ibang hanap buhay. Kasi I decided to do network. Kinuha ko yung contact list. Wala akong kakilala. Nakipagkaibigan ako doon. Hanggang sa may nakaibigan akong naging close ko. Are you with me? Yung prospecting yun. Nagawa ko ng mga sulat. Maraming sulat. Iniikot lahat ng mga tao na yun. Pak, pak, pak. Set an appointment. Eh ngayon, may sumo. Ang dami nating gagawin. Pagganahin lang talaga natin yung utak natin. Are you with me guys? Hello? So, yung career natin, huwag tayong papayag na maging stagnant tayo. Magalit ka sa sitwasyon na hindi tayo nagra-rank up. Alam niyo po, I'm not talking to you, Coach Dens, Coach Jericho, I'm not referring to that. Ang point ko lang dito, tayo mismo, we have to evaluate in a positive way. Where am I lacking? Saan ako dito nagkukulang? Baka kulang ako sa ganito. Yung ating discernment, yung, alam mo yung pag-evaluate talaga, saan talaga dito may kulang. Ako masasabi ko po sa inyo mga coaches, as early as now, go wide.
go wide. Kasi the main dish of the pay plan is in the matching bonus. Yung profit sharing na inaasap natin sa Diamond Pool, paliit ng paliit. Last December, alam mo kung ilan na lang? 2,750. Despite na lumaki ang sales. Although ngayon lalaki yan kasi meron tayong customer acquisition bonus. Pero, nasaan ang pinaka-main dish ng pay plan? Build leaders. Enroll more people. Okay po? So I hope yung ating mental aspects of our life, we have to read a lot of books. Meron po mga top 7 books na isi-share ko po sa inyo na you wanna read it. Magbasa po talaga tayo. And then yung ating emotional quotient, bantayan po natin yan. Minsan kasi may mga tao talagang nagpapabigat sa atin, sitwasyon, mapamilya, mapabusiness and everything. Tapon mo yan, di yan nakakatulong sa'yo. And then yung personal growth natin dito. Focus on improving. Last na lang po to. 1% a day. You know that you are better than yesterday. At least 1% a day. You are achieving your goal in a daily basis. Kahit isang goal lang yan. Ano ang goal mo? Kailangan may ma-prospect ako nitong araw na to na matok ko, matawagan ko. Pag hindi ko to matawagan, tratrabahuin ko to, hindi ako matutulog hanggat wala ako na po prospect. Something like that. It's your decision. Ano yung gusto mong i-achieve na goal mo on a daily basis. Because there are so-called long-term goal, shorter goal, meron ka ding daily goals. Na yung goals na yun na daily na yun, kailangan you gonna make it a point na na-achieve mo talaga. Hindi yung lumipas na yung 1 buwan, lumipas na yung 3 buwan, yung gusto mong gawin ng 3 months ago, 6 months ago, hindi pa nangyayari. Tama ba, Coach Cheng? Anong tawag doon? Procrastination. Yung kamamaya-maya, nangyayari po yan sa akin. Mag-o-order ako. Limitik na yung pag-o-order na yan. Kasi kailangan ng oras. Sa dami kasi ng trabaho ko, hindi magkasya-kasya. Hindi ko napansin na ubos na yung credit wallet ko, naubos na rin yung oras ko. Hindi pa rin ako nakapag-order. You see? Ngayon, isa yan sa mga babaguhin ko. At yun ay sinasabi ko din po sa inyo na this time around, this 2024, labas na natin talaga yung super duper galing natin. Okay? So I hope mga coaches, marami po tayong na-learn for tonight. Galingan po natin talaga kasi the best is yet to come with Live Good. Sabi ng mga coaches natin, pag ginalingan po natin, gagalingan din yung payout ni Live Good. Okay po? So, I hope na power up po tayo. May mga na-learn po ba tayo? So, one last round sa ating pong mga coaches. Okay, Coach Dens, what can you finally say sa lahat po ng ating mga nandirito at sa mga nakikinig sa atin dito sa live for 2024 on how they gonna jumpstart your final words, bonggang-bonggang habilin sa kanila? Coach Dens. Alright. Actually, busog na yan sila, Coach. Sana yung mga nag-stay, nanonood talaga, nakikinig talaga. Sana hindi talaga kayo natulog, ha. Sobrang marami tayong natutunan mula kay na Coach Jericho, Coach Ching, and of course sa mentor coach natin, Coach V. Sana hindi lang nakikinig kundi sa puso lahat ng sinasabi natin. Kasi useless yun yung dadaan lang. Yung dadaan lang sa kanila kung ano yung mga sinasabi natin. Pero kung i-internalize talaga natin. Kasi yun lang yun Kung hindi natin ma-internalize, hindi natin magagawa. So yun lang naman lagi ang bottom line natin. This is for us, for everyone's success, and for everyone's goal kung ano talaga yung gusto natin na gawin for 2024. So let's start 2024 with a bang. Okay? Do what we want. Kung ano yung gusto natin, wag natin pigilan. Alisin natin yung mga self-limiting beliefs na yan. Kasi yan yung nagpapabagal sa atin. Right. So, yun lang. And thank you and good night, everyone. We are still 140 plus pa din at 10:30 na. So, thank you so much sa lahat na nagstay. Sana marami kaming na-impart sa inyo. So, Yun lang and God bless. Thank you, Coach Dens. Self-limiting beliefs. Coaches, isulat niyo po yan, self-limiting beliefs. Okay? Huwag niyo pong, liitan yung tingin niyo sa sarili niyo. So to you, Coach Jericho, any last parting words na gusto mong ibilin sa kanila? Thank you so much, Mentor V. And maraming salamat sa lahat ng mga nandito po sa loob ng Zoom. And ang daming nuggets na nakuha natin. And I hope
na i-internalize po natin lahat yung mga narinig po natin. Isabuhay po natin, tama yung sinabi ni Coach Dens na huwag nating narinig tas pinalabas. Internalize po natin. Lahat ng mga sinabi ni Coach Ching, ni Mentor V, ni Coach Dens, grabe. Gusto ko lang po ulitin, no? Gusto ko lang ulitin that for you to be able to start your to have a good 2024, ito lang, tingnan mo lang ang kalagayan ng pamilya mo. Tingnan mo lang ang kalagayan ng pamilya. Kung satisfied ka ba sa buhay na meron kayo? Yes. Nandito sa Live Good. Yan ang magiging solusyon para mabago na. Yes. Thank you and God bless everyone. Thank you. Thank you, Coach Jericho. Totoo po yun. Sabi nga kanina ng video bago tayo nag-umpisa, kung yung why mo hindi pa nakakapagpaiyak sa'yo, ibig sabihin, laliman mo pa. Dig up mo pa. Takutin mo pa yung sarili mo. Ako, lagi kong nire-remind sa sarili ko, coaches, paano kaya ako tatanda? Paano ako magiging lola? Paano ako magre-retiro? Paano ang buhay ko pag matanda na ako at wala akong pera? Kaya ako, gusto kong tatanda ako na marami akong ipon, na mayroon tayong, alam mo yun, active income. Kasi ang hirap, hindi mo hawak ang future. Kaya may opportunity tayo napakaganda ka sa Live Good. Huwag natin itong pakawalan. Galingan na natin. So thank you, Coach Jericho. So last to you, Coach Ching Norada. Any last parting words, no? Yan. So, siguro po, kung iput ko into one word, siguro para sa akin, ito po yung salitang gusto kong iwan sa inyo sa gabing ito. Be serious. Kasi alam mo, yung salitang serious, ando na yung lahat eh. At kailangan talaga, ulitin ko lang sa inyo itong salita na ginamit ni Mentor B sa akin noon. Mga panahon na umiiyak ako sa kanya, na parang may mga panahon na parang gusto ko lang sumuko sa buhay. Ito yung word na sinabi niya sa akin. Magalit ka na sa kahirapan. Kailangan po nating magalit sa kahirapan. At kailangan laliman po talaga natin yung why natin. Tignan natin yung pamilya natin. Alam niyo po ba, wala pa lang kasing saya. Kapag nakita mo yung pamilya mo na yung dating hindi mo kayang ibigay sa kanila na ibibigay mo na. Alam niyo ngayon, nandito kami sa resort. Nag-check-in kami sa isang room na aircon. Alam niyo po yung mga anak ko, enjoy na enjoy sila doon. Ako nandito sa Zoom kasi hindi po pwedeng declare na excuses. Sabi ko, hindi pwedeng sabi ko kay Mentor B. Pwede ko naman sabihin kay Mentor B na minsan lang naman to birthday ni Coach Nikki. Banding kami ng pamilya ko. Pwede bang wag mo na akong mag-Zoom ngayon? Pero hindi. Hindi pwedeng mag-excuse. Ayan ang mga apo ko, tulog na sila po kaya nasaya-saya nila. Ang sarap po talaga, ang sarap. Kaya sa lahat po na may pangarap ngayon, maging seryoso tayo. Andyan si Live Good, ibinigay ng Panginoon sa atin. Andyan na po yung vehicle. Live Good is the right vehicle, the best vehicle para maabot po natin yung pangarap natin. Isa na lang pong inaantay sa atin. Maging seryoso po tayo. Tandaan po natin, nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. Yan lamang po at maraming salamat sa ating lahat at thank you. Thank you po sa lahat na nagstay hanggang ngayon at pagpalain po tayong lahat ng ating Panginoon. Good night, everyone. Amen. Grabe, coaches. Para naman tong power sizzle, Coach Dens, Coach Jericho, Coach Ching Norada. Para tayo nag-power sizzle ngayong gabi. Praise God, hallelujah. So sana po sa mga nandito at saka sa mga makikinig sa atin sa ating pong live, sana po sumapul po ito sa puso ninyo. Just be committed. Just be dedicated. Sabi ni Coach Ching, maging seryoso. Sabi ni Coach Jericho, tingnan mo yung pamilya mo. Okay po. At sabi ni Coach Dens, tumago sana ito sa puso't isipan nyo. Hindi yung nakinig ka lang, pero hindi mo naman sineryoso. Hindi mo na talaga inis sa puso. Having all those words, 2024 na, ano man yung mga kapalpakang ginawa natin noong 2023,
hindi yun makakapag-define sa atin. The bad circumstances that happened to us in our past, it will never ever define us. But on what we are going to do this 2024 with our Live Good business, definitely it is the one that will define our success. So ngayon, nag-training tayo ngayong gabi. Itinuro ng ating mga coaches kung ano yung mga dapat gawin based on their own experience. Magkakaroon tayo ng power CCL, tuloy-tuloy na learnings. Nasa sa inyo na lang po yun. Okay? The circumstances that happen to us will never ever define our success. It is on what we do with our current circumstances that will define our success. So with that, thank you so much and God bless everyone. May 5 na lang po na natitira sa ticket at ubusin na po natin ito. At kita-kits po sa darating na Thursday sa ating pong first ever 1-year anniversary ng Live Good Philippines headed by Coach Fernan Santiago, the founder of DMW, and me myself, to all the coaches. Thank you so much sa mga nag-promote ng ating pong mga tickets. Done deal na tayo. Closed door na po tayo sa Vikings. At pwede pa po tayong magdagdag sa ating pong January 18. Magdagdag pa po tayo kasi tandaan nyo, the more leaders that you bring into the Zizel, then the more chances that your organization will totally explode. So with that, maraming salamat Coach Jericho, Coach Ching Norada, Coach Dens Cordero, maraming salamat at sa lahat ng mga nag-tune in dito sa atin sa Zoom at saka makikinig po sa live, i-promote nyo po ito sa organizations nyo, i-share nyo po yan sa mga team ninyo and to God be all the glory. Thank you so much! Thank you po.